Magandang araw, mga kaguro at mga mag-aaral. Ako po si Teacher Alvin at ako ang inyong magiging gabay sa pag-uunawa ng ilang mga impormasyon tungkol sa edukasyon sa panahon ng new normal. Hashtag, naisip ko lang. Naisip ko na sa pamamagitan ng video na ito ay magbigay ng kaalaman kung paano ba tayo mag-aaral sa panahon na ito. Ano ang gagamitin at paano gamitin ang tinatawag nating module ay isa sa mga pamamaraan ng kagawaran ng edukasyon kung paano natin may pagpapatuloy ang pag-aaral natin sa panahon ng pandemya. Ang module ay tulong sa mga mag-aaral upang makapag-aral sila sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit, sino ang kanilang magiging gabay sa kanilang pag-aaral? Tama, katuwang ng mga guro o ng paaralan ang kani-kanilang mga magulang. Ngunit sa pamamagitan nitong video na ito, ay tatalakayin at iisa-isahin natin ang mga bahaging bumubuo sa ating module. Handa ka na ba? Kung handa ka na, halina't samahan ako sa pag-unawa ng mga elemento ng ating module. Ang bawat module ay may tatlong elemento. Una ay ang front matter, ang body, at ang back matter. Sa tatlong ito, iisa-isahin natin ang mga bumubuo dito. Gayundin, magiging gabay din ito kung paano bumuo ng tinatawag nating module. Tara, simulan na natin! Ang front matter. Ano-ano ba ang nakikita dito? Sa front matter, makikita natin ang front outside cover page, kung saan nandirito rin sa susunod na pahina ang copyright page. Ang pangatlong pahina ay ang title page. At ang ikaapat ay ang introductory message. Mahalagang sumunod tayo sa mga teknikalidad kung paano bumuo ng module. Una, sa front outside cover page, may larawan at may mga font size at font style na sinusunod. Kailangang sundin ito sapagkat naririto ang pinakapabalat ng ating module. Samantala, ang copyright page ay naglalaman ng taon kung kailan ito maililimbag o nailimbag. Gayon din, sa loob ng copyright page, makikita natin ang bumuo ng module. Naroon ang manunulat, ang mga tagasuri, tagaguhit, tagalapat, at ang mga tagapamahala sa likod ng pagbubuo ng module. Sa pangatlong pahina, ang title page, makikita natin ang pamagat ng ating module, ang markahan, ang bilang ng module, gayon din ang pamagat ng module na ito sa asignaturang pinag-aaralan. Makikita rin ang code sa title page. Ang paunang salita o introductory message ay naglalaman ng mensahe para sa mga tagapagdaloy at gagamit nito. Gayon din, may mensahe rin para sa mga mag-aaral kung ano-ano ba ang mga impormasyon na kailangan nilang mabatid sa paggamit ng module. Muli, ang front matter ay binubuo ng front outside cover page, ng copyright page, title page, at ng introductory message. Para naman sa ikalawang elemento, ang body. Ang body ay naglalaman ng mahahalagang impormasyon tungkol sa paksa ng module. Halina, isa-isahin natin ang mga icon.
ang mga icon na ito ay palatandaan at naglalaman ng paalala sa atin. Ano-ano ang mga ito? Halika, simulan natin silang kilalanin at pag-aralan. Ang unang icon ay ang alamin. What I need to know. Sa bahaging ito, malalaman mo ang mga dapat mong matutuhan sa module. Dito inilalahad ng manunulat ang mga dapat na matutunan o leksyon. Gayun din, ang mga inaasahan sa iyo bilang mag-aaral matapos na gamitin ang module. Tandaan, alamin, what I need to know. Ang ikalawang icon ay ang subukin, what I know. Sa bahaging ito, may pagsusulit kung saan makikita natin kung ano na ang kaalaman sa aralin ng module. Kung nakuha ng ang lahat ng tamang sagot o 100%, maaari nang laktawan ang bahaging ito ng module. Maaari nating sabihin ito ay isang pre-test kung saan sinusukat kung ano na ba ang ating alam. Muli, tandaan, what I know ay ang subukin. Ang sumunod na icon ay ang balikan. What's in? Sa bahaging ito, ito ay maikling pagsasanay o balik-aral upang matulungang maiugnay ang kasalukuyang aralin sa naunang leksyon. Dito sa bahaging ito ay mayroong pagsasanay na sasagutan ng isang mag-aaral na katulad mo, kung saan masusukat at mabibigyan kang ng kahandaan para sa paghahanda sa susunod na aralin na iyong pag-aaralan. Muli, what's in? Balikan! Ipagpatuloy natin ang pagtuklas ng ating module. Ang icon na inyong nakikita ay ang tuklasin. What's new? Sa bahaging ito ng module, ang bagong aralin ay ipakikilala sa iyo sa maraming paraan. Tulad ng kwento, awitin, tula, pambukas na suliranin, gawain o isang sitwasyon. Mahalaga na unawaing mabuti ang nilalaman ng tuklasin sapagkat naririto ang simula ng pagtuklas ng bagong aralin at paksa na tatalakayin sa susunod na bahagi. Tingnan niyo ang icon, isang sunisibol na halaman. Sa bahaging ito, sisibol ang kaalaman. What's new? Tuklasin. Ang susunod na icon ay ang suriin. What is it? Sa seksyon o bahaging ito, bibigyan ka ng maikling pagtatalakay sa aralin. Layunin itong matulungan ng mag-aaral na maunawaan ang bagong konsepto at mga kasanayan. Dito, gagabayan ng magulang ang kanilang mga anak sa pag-unawa ng mga sinusuring impormasyon. Sa pamamagitan ng pagbabasa, maaaring magtanong ang magulang sa kanyang anak kung ano ba ang kanyang binabasa at kung nauunawaan niya na ito. Makikita natin ang isang magnifying glass. Tanda ito na iniisa-isa, inuunawa ang nilalaman ng suriin. What is it? Ang pagyamanin. What's more? Sa bahaging ito, ito ay binubuo ng mga gawain para sa mapatnubay at malayang pagsasanay. Ito ay binuo
upang mapagtibay ang pagkaunawa at ang kasanayan sa paksa. Maari mong iwasto ang mga sagot mo sa mga pagsasanay na ito, sapagkat mayroong susi sa pagwawasto sa huling bahagi ng module. Ngunit, pakatandaan natin, mga bata, mga magulang, na ang pagyamanin ay isang pamamaraan upang masukat at mapagyaman pa ang inyong natutunan. Tandaan na maging matapat sa pagsagot ng mga gawain. Ang inyong mga tamang sagot ay inilista ng inyong guro at itatama ito ng inyong guro, sapagkat dito masusukat kung natutunan na ba ninyo ang pinagyayamang aralin. Muli, pagyamanin. What's more? Ang icon na ito ay ang isa-isip, what I have learned. Ito ay naglalaman ng mga katanungan o pupunan ang patlang ng pangungusap o talata upang maproseso kung ano ang iyong natutunan sa araling. Ito ay paglalahat, ngunit isang pagsasanay na dapat mong masagot, sapagkat dito masusubok kung ano na ba ang iyong natutunan. Muli, isa-isip, what I have learned. Ang icon na ito ay ang isagawa, what I can do. Sa bahaging ito, naglalaman ng mga gawaing makatutulong upang maisalin ang bagong kaalaman o kasanayan sa tunay na sitwasyon o realidad ng buhay. Maaring gamitin natin ang ibang kasanayan para mailapat natin ang ating natutunan. Muli, tandaan ang icon na ito. Isagawa, what I can do. Makikita mo ang icon ng tayahin, ang assessment. Ito ay gawain na naglalayong matasa o masukat ang antas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang competency. Ito yung tinatawag nating pagtataya kapag nasa loob tayo ng silid. Mahalagang unawain natin ito, sapagkat ang post-test na ito ang magtataya kung ano na talaga ang status ng iyong pagkatuto sa paggamit ng module na ito. Muli, ang icon ng tayahin o assessment. Ang karagdagang gawain o additional activities ang sinasagisag ng icon na ito. Sa bahaging ito, may ibibigay sa iyo na panibagong gawain upang pagyamanin pa ang iyong kaalaman o kasanayan sa natutuhang aralin. Muli, tandaan ang icon na ito, karagdagang gawain o additional activities. Ngayong nalaman mo na ang body ng ating module, kilalanin naman natin ang ating back matter. Ano-ano ang nilalaman nito? Ang back matter ay binubuo ng tatlong bahagi, ang ating answer key, reference, at ang back outside cover. Ang answer key o susi sa pagwawasto ay nakasulat ng baliktado upside down. Ito ay upang magkaroon ng balakid ang mga mag-aaral na mabilis na makita ang tamang sagot sa kanilang pagsasanay. Marapat na mahubog ang katapatan sa pagsasagot, sapagkat hindi masusukat ang ating kakayahan kung titingnan lagi ang susi sa pagwawasto. Sa reference o sanggunian, inilalagay dito ang mga pinagbatayan na impormasyon upang mabuo ang module. Maaaring ilagay ang curriculum guide o ang NELCS, guide ng aklat at ilang pinaghanguan ng impormasyon. At kung mayroon namang nais na itanong o puna, ay maaaring gamitin ang mga impormasyong nakalahad
sa back outside cover ng module. Muli! Ako po si Teacher Alvin, ang inyong naging gabay sa pag-uunawa ng nilalaman ng ating module. Tiyak kong handa na kayo sa pagbubukas ng ating new normal. Oo, mahirap sabihin na talagang ang new normal ay panibagong paraan ng pagkatuto. Ngunit kung tayo ay magdisiplina, positibo ang ating pag-iisip at gagawin natin ang ating makakaya, walang-wala ang pandemyang ito upang ipagpatuloy ang edukasyon. Ang edukasyong may kalidad at patuloy sa pagsulong. Ako po si Teacher Alvin. Magandang araw sa inyong lahat.